December ata yan napunta dito? November. November ng anak. Nanganak. Oo. November yan. May sa kalating taon na eh. November yan. November, December, January, February, March, April, May, June, July. Slogan to eh. Walong buwan na. Slogan. Kaso lang, baliktad tuloy kung kailan malaki na. Saka yung pagkukulit dito sa ano, pati wire yung sa speaker nga. Sa ampli. Nagpuputol. Pati yung live na ano, extension. Pwede pala ipaayos yan doon sa tabi ng barracks. Barracks na. Paglabas mo sa Oo. Ay, nag-aayos doon. Oo, lahat. Appliances nga. Nakita ko kanina eh. Payos doon. Shop pala to ng mga sira ng mga appliances. Payos Shop. doon. Tado yung washing machine, red, TV natin. TV, mga flat screen. Ito pala ako rin. Malapit na. Ayos no. Ilang shot mo lang. Mga lang. Parang gabi din. Ay, video ko eh. Ay, oras na. Tulog. Ay. Bahay na namin din eh. Hindi nyo kaya punahin nyo. Oo. Labas na yung silgin nyo. Ito. Mga barangay. Ay, ang takapay. Bumibili ko na lang ang anak ko. Ang gas. Mga mga Bisaya rin eh. Mami ko ano rin eh. Palabal. Kasi narinig ko ng salita yun kasi. Wah, mandong! Lakas na. Kaya San Marino yan na yan. Yan lagi yung binabawas ko eh. Ito ko yun eh. Yung maliit lang. Ito ang yung bilaw. Yung lagi yung binibili ko yan eh. Kung nabaon ako sa trabaho. Tikit pa. May isang na akong baon. Dati magkano lang yun? 22? Maliit. Kasi bibili ka ng mga ulam sa ano, tindahan. Sa kanin, basta malami, ano lang yung kanin mo, mainit lang. Ang sarap niya, salbudo ka na niya. Tuna yun. Oo. Parang hindi naman yung Yung magpamatikan tuna. Magulat. Parit-parit lang gawa ko niyan. Yan, tapos ano, yung tuyok. Paborito daw tayo ng sardinas. Yung Mr. Montano. Hindi. Ay, Juan. Ito, masarap talaga yun eh. Ah, May yung- sibuyas, papunta, Ano, yung- ito. Yung puro ame. Oo, yung Nawala yun. Punta dati nung araw. Parang papunta yung barito ko yun. Saka ang laman nun, at tigas. mga ano, Hindi tulad sa sardinas. tawag yung Malamdawan sa bawang niya. Parang ganyan. Tuna. Magmamatika. Parang yung ano, ito parang yung Swan. Ginanap ni Mr. Montano dati. Puro ame. Parang makarel. Ay paminta yung bobo. Makarel. Ay, sarap. Ako minta-minta na baho. May sibuyas yun. Bilog-bilog pati ang sibuyas. Sarap. Makaroon na sarang makaroon. Kasi yung tabaw mo. Swan yun, Swan sardine. Ha? Swan sardine. Makarel. Ano yun? Mga 1997. 1997. Kasi katrasa ng trabaho ko doon, bibili na ako sa grocery. Pampot. Punta na ano. Kata, Amerika sa edit ko, ito magkatid lang. Meron akong pangulam. Baka meron